Kalau tunangan الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Seguda tanong panakapu di sayang kaya di tanong di seminar na punalamatan na handaan sula mulamuan o mga pagariakan, mga ginawai sayang kaya dapat tanong sabab po to sayang po to kala apanahon tamaniran si kulikang galabaka si agama wa Islam. Tony mo si Allah subhanahu wa ta'ala mabaluyaya apa disi ko mga amal tanong atin tungan Allah subhanahu wa ta'ala sa anuwa na mori nahugyang kaiya itano saya di kang giginaway na makuwatan wag yung kutuwa balasyan sa anuwa na mori yaginan. So, imbagay wallahu subhanahu wa ta'ala sa ipo mga tao aming ginawa sa dunia napakasirong-siran wallahu subhanahu wa ta'ala kusirong-sirong iyan sa ipo masadad na kasirungan. Allahumma amin. Yang kaya seminar tanwi man to na ayan na sumpatan na kanagyang kutuwa miyaw na amya pamagusaytan. Aginan suki sa sapar wa matan wa Islam sagyang kuto al-kibr wal khuyala wa i'jabul mar'i bi nafsihi. Isa sapar wa matan wa Islam sagyang kuto kapangimpuruan na katakabur. Anta kagyang kuto mabalu isuta wa tangandeg ipengan degian ang ginawa niya. Ipengimpuruan yang lagi dia na manusia. Na padaro pedagyang putwas sotaw na ipkumasan yan na ginawa niyan. Anta aka tanto umasusuat sa ginawa niyan. Paman na ini kasuat yan nagyang putwa paman na mga galabag yan na marata. Naginan napadanan sa giyang puto isa sa parakatan wa gamatan ng Islam. Galoy taruan to na ay kasiksaan yan. Ulinaan to na igaswa utaw. Agyang puto katatakuyan sa dunia na takabur. Agyang puto katatakuyan sa dunia na mangingimpuruan sa kaniyan. So Allah subhanahu wa ta'ala na mialu iniyan sa Quran. كسورة اللقمان بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا تصاعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. Yang kaya ayat nasi ini mialun sagyang puto surah Al-Luqman apadaya sagyang puto mga wasiat o Luqman si kuwata iyan. So Luqman na isanan
bialui wallahu subhanahu wa ta'ala sampul sagyang kutua kapya nagupaman na kala isim besi ku Allah subhanahu wa ta'ala lalayong tanong ka na besi ku mga wasiat o mga ulamaa ay dilan diteroon na suluman na pugusyatan niya na suwata yan mialu ya sa paman na mialu sa gyang kutua mga ayat akong giros ka na ya bunayya kaya tigyan ikaritan ko. Apaman na padsagyan ko ito wasiat yan, nagyang ko ito akapiyaw tao si kumbalanok siyan. Yan ko ito sutaw na penaman namaranian isumbalanok siyan na mibagay niyan nagyang ko ito kabenariran sa gyang ko ito awata. Napad sa wasiat ulukman si kuwata yan na tigyan na haywata kulay nading ka tengkiri nagyang putu abias kasi ang mga manusia umagap tengkiri na buntal ka ayaman na niya nasasamurin ka sa mga tao higila manutuad na mga tao ami pupantag ka ketenduman dari mga pagariag yang kaya tao at takabur kailay niya nagyang putu apadiyan na banyan din na si syariah anta akabanyan din na sisilaga agyang kutu ataw paman na ayap kepikiran na anta ako uwan nagyang kaya mga takabur mga tawa mga tangandag tanging puruan na mataan dinariya makapsendiciran sa anungan na mori dia kaya ditanu saya di kapamagu saya na aya sabab aditanurun di kapamagu saya na kenalantan wa mga ginawatan o anditan wari maapin si mga tawa tanging puruan anta agas si mga tawa mga ngalimbubaan na upama ko saka na aya kagudamang ka sa ginawang ka na si kamapad uni na masisipat kagyang kaya mga pada mga sifat apagaluin tanwa pada ko mga sifat o mga takabur na buluan tanwa ginawatan pagalintan wag yang kaya paman nakaturo mga ulama kaya niyan sa hadith kaan tanu kabulong yang ginawa tanu kamataan na rin mga pagariakan mga bubayakan sa agama Islam kaysa ini ang ipsendin tanu sa anumana mo tigulo kuman si kuwataya na buding kapteng kiriin subiyas ka sa ikong mga manusia sa kapanakabul apaman na upo nagyang kutua kapteng kiri agyang kutua tao gyang kutua kasisilagan yan sa ikong mga tao na gyang kutua paman na makaukit sa kapanakabur na isa sa paranan wag amatan ng Islam budi ka tigyan na plalakaw kulupa ang mga ngandag apaman na di ka plalakaw sa ikulya o kulupa madagala mga tao apaman na si ibu sagyang kutua kalalakaw na miyasipat akaw dinagyang kaya tao na takamu yang kutua kapulalakaw niyan na ayadin upama kakilay nga sagyang kutua kapulalakaw niyan na tawa mangingimpuruan natigu Allah subhanahu wa ta'ala amataan asu Allah na dinya nakabaya so umani takabur ama salibantu basta takabur tao inway ini sapar wa gamatan Islam ini sapar o ini sapar wa gamatan Islam si kung mga tao mga muslim kagidi kabaya wallah gimala tinudan tanu dir kakabaya o agama Islam agyang kutua mabalu isuginawang ka penakabur pengimpuruan kagi paman na di kabaya Allah subhanahu wa ta'ala dinya ni kesuat ku mga uri penian so Allah na dinya ni kesuat ku mga tao mga uri penian ubasiran mabalu isang kaya dunia ang mga takabur mga tao ang mga impuruan mi'ali sa kiyang kutua hadithu Nabi Tanwa Muhammad وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من تعاظم في نفسه واختال في مشيته لقي الله وهو عليه غضبان. Ye isa paman nakarata yang kaiyakat terkabur.
nakamakapanginpuruan. Pituro na bitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam asatawa pupakalaan niya na ginawa niya. Apaman ay punakaburian sa ikulagi dia na manusia. Madagalalagi niya sifat yan ang manusia. Akailan niyan sa ginawa niyan na tantong umapuro. Ang paman na pakalaan niya na ginawa niya nagyang mutuwang ginawa niyan. Uli nagyang mutuwang pagariayan. Anta aka layo yan, anta aka pedil sa giyang mutuwa darapan na din yan na pakaataw. Paman na yan na kapkilin, yan na miyak kay ito. Binasira sa yamanan yan na betad. Naginan. Tigunabitan wa Muhammad sa tawa pakalaan niya na ginawa niyan. Sa tawa paman na mangimpuruan. Nagwaktala fi misyatihi nagyang kutwa kaplalakaw niyan na kalalakaw kapan na kabur. Namataan at tigunabitan wa Muhammad amakaw maagyang kutwa lagi dutwa tao sa alungan na mauri na ayakuman yan roon na suwala na kararangitan niya nagyang kutwa manusia. Allahu Akbar. Namanuto sa alungan na mauri mga pagarian na ayaw pananabnaran o mga tao na suwala na maapanya nagyang kutwa tao. Ayaw pananamaran o mga tao sa gyang kutwa, kakiliran sa gyang kutwa, kargun ubang alungan amori, na yan na paman na pananamaran o mga tao na karilaan sila ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaw pananamaran niran na kabubayan sila ng Allah subhanahu wa ta'ala. Na anto na ada ni mapambetadagyang kaya mga tawa, mga takabu sa dunia, amakaw masiran sa alungan na mori na rarangit ako maniran si Allah subhanahu wa ta'ala. Na mapasakak ini mga pagariya. O paano mo ipalagin tanong sa dunia, na ihiraman ito agyang puto ada ito na kararangitan na ipagkalapatan mo. Dato ito sa dunia. Dato si mga darapatan mo. Naigira kirarangitan tanwiran na mata nariya paman na kepasangan sa manusia. At akapukan ito matano sa malakal. Kadna mga darapasang kaya dunia igira panutwa. Sudah tuon na marangit. Nagyang utwa paman na mga tao. Natanto sila din ako kalakamambu. Ay napatiyo. Sagyang kaya mga takabura, makauma silang sa alungan na mori na sudah tuong mga datwa suwallah. Nayan paman na kerarangin sagyang kaya mga takabura. Ayun na kaya kapini mga pagariya. Naugyang kaya paman na sifat akat takabur na mapapadalam sa ikong mga ginawa tanong. Na paman na ipagawatan mo yung mga pagariya kadida ng mapya. Nagupaman na sa katanwi, duwan niyan sa alungan na mori. Inusay yung mga ulama at tigiran yung kana na hadithanan na piyakaratan yan. Agyang kuto akat takabur na kapangimpuruan. Yang kuto at timunabitan wa Muhammad sa tawa pakalaan niya na ginawa niyan. Ipangimpuruan niya na ginawa niyan. Naginan sa mga tao ang mapapadal mo nagyang kuto akat takabur. Ginan sa tao aib kemamasan niya na ginawa niyan. Paman na ihiraman ito as kanya na di niya ni mapamimikir. Paman na ayan na ito nga niyan sa ginawa niya na giyang kutwa paman na iniraot sa giyang kutwa paman na miyakap puro-puro apang kata. Iniraot sa giyang kutwa paman na dalagi diyan. Ama pasang ama manusia. Ibu nakaburian, takaburu sugala bagana takaburu pensukatero. Nagi mi adi sadia kaya hadis marata ini ang mga tao. Gi paman na mi adi sa hadis paman na kararangitan Allah subhanahu wa ta'ala sa lumana mo. Inano yung mga ulama gi mo tawa ang bumigalalakaw. Paman na apya sa gi mo tuwa kaplalakaw niyan. Susa panigan susa paman na galbukan niyan, anta ka anda semua niyan, naging utwa ka pilalakaw niyan na
ipangingimpuan yan na ginawa niyan. Lagi ko to lagi dutu akalalaka wa kalalaka wa ambug na pedutu sagian ko to betad akat tekabur. Tigu mga ulama wa huwa naum minal kibr. Dia ko to akalalaka wa kalalaka wa ambug na pedutu sagian ko to alitanu diterun akat tekabur. Api akarata agama tanwa Islam. Namanya kada-kada. Miya kada-kada lagi daya mga tao. Malagi nusu kilala tanuru na bugilita no kilala amang ataw. Ay ira manutu apulala pausiran sangka iya liya wa ulupa na kalala kawari mga pagari akat tekabu. Ipegam bugila lagi ang kutu mga ginawairan. Ay pernah masakitun adem pernah ketu nakabai apa man na agi ang kutu adini yang pendipan akabu lagi ang kutu ginawanian. Malagi dia sudah tuan tak akabai. Kagi ay man tua panana maran mga tao. Lagi yang kutua tingtan wa pamanna anna bilang kapag yang kutua manusia. Importante na perlu kilala yang kutua deto. Importante na perlu kilala yang kutua baik. Ana ugain na dinia nakatawan na yang kutua lagi nutua katagapur na insya parwa pamatan Islam. Yang kutua lagi nutua katagapur. Na upama kusutaw na ninyo tututaw bata na makuma sa lunga na mauri na yad na kuman yan sa lunga na mauri sa giyang kutwa mas apumagito man Allah sa mga amal mga tao na kararangitan sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Isay niya piligro wa paman na adat ulaw lagi ang kaya katarabu. Isay niya paman na piligro wa ulaw la apa pada masih mga tao na umada kala sa giyang kaya mga masatan wag yung kutuwa mga tao ay pinulo nila lagi yung kutuwa at tagabul apa man ay pinulo nila lagi yung kutuwa at tagabul malagi do dia kutuwa di tanong di kambuntayan sa mga social media dia kutuwa mga tao mga tagabul apa man ay pinulo nila sa mga tao lagi tumampi paman na di masjid na do mga tawag yang kutua paman nakasumiran sa yang kutua kateramu na dia na lumapya upama yang kutua paman na manusia na ayak isuyan raka na baganian din ng paman na mapaka kebalukan niya na paman na mapasang kateramu natapilisan ka kadi mapiyaw to apaman na uginawain ka upama paman na akilalang ka ang iyong kutua tawa aya keswa kau na iyong kutua kapanakamu na ed na mapyan at apnisang ka iyong kutua tawa kali mapi ang iyong kutua keswa ka sa iyong kutua parangay niyan adat yan so mga ulama tanong natira na yung kutua tao ang kapilinian si ginawa niyan. Sami dia manari akaw yang muyagay mga pagariya. Kau pun sutaw na kiadnan. Upun sutaw na kiadnan ay kiadni una pamana lagi diyan na miyakan gilabok aw pamako yung kutua kay tuwe na dikilas ana miya balo yung pam ada abatan saya papantagan na paman na mga sampul buaya. Yang tu paman na kay tuyen na miklas na yang tu akya kelas yan na miya balo ya polis na ala. Paman na ini puro yan din ginawa niyan. Agi eman na niyan na polis. Inumang bada kala piletan o mga polis sa abusan wag hindi uto paman na ini panakabulian na ginawa niyan. Ay nakatawan niyan na naging mga sisina pa na paman na kepakain mo pamaas sa mga tao na paman na dia mo to paman ay panakabulian na ginawa niya. Paman ang mga sampulay wala no karalagi tingad awan tanu saya papantag. Why? Anta akagya mo to tawa miya baliyo pamator ni. Odi na miya baliyo doktor, ana ay panakabulian na ginawa niya. Anta akagya mo to miya kababaliyo na mga deto. Ana ini pambersih din dia mo to paman nakababaliyo niya na deto. Dapat tanu saya papantag. Anta akagya mo to paman na apadigal na miya kalaba. Na paman na mitakabur din sebenar.
Ini panakaburian binagyan ko ito ang mga rizki ng Allah subhanahu wa ta'ala. Lagi na ng mga paganya. Enutan mo yan pag-usaya ka mo na pamana subinawa tanong na mapapadalo ko lang yan kaya katagamo. Nang buluan tanong mga paganya. Ang mo ito akabasa ko apaman na luan ko niyan sutaw. Ayaw panapaman na kapakauman yan sa luwa na mori. Nagkurarangitan sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dan na pagpasantan sa luwa na mori. Inuntas Allah subhanahu wa ta'ala. Miali pun Allah sagiang utua paman nakapukatin dengan dia sagiang utua paman nakapumagituyan. Dia utua paman nakapagadunia sa paman na kapamagitung anda kakang bubalasa. Miali sa Quran surat Al-Ghafir, Allahu a'lam na surat Al-Ghafir ang ginusuwag limanil mulkul yawma tujza kullu nafsin. Paman nagitu sugaw ya paman na paman na sugal mo mga manusia na pumangitungan ng Allah subhanahu wa ta'ala, bubalasan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Nasagyang buto ang gawin ng Ginoo sa Allah, limanil mulkul yawm. Antay dito sa giyang kaya paman na gawin. O di na antay dito sa giyang kaya mas. Dahil na sugal. Nanawa kapakapupaapar na rin Allah subhanahu wa ta'ala. Supawir narku Allah subhanahu wa ta'ala suka pugalugan narku Allah subhanahu wa ta'ala kagi paman na langwan taman nakaparu Allah subhanahu wa ta'ala paman na langwan taman nakabayaw Allah subhanahu wa ta'ala. Nanundu niya nagyan kaya mga tao ama kau masalu manamuri napkararangitan sira ng Allah subhanahu wa ta'ala. So mga ulama tanong nagyan kutuwa tawa paman na pakalaan niya na ginawa niyan. Sabab sa giyang utwa paman na kiyaadin na anta kami ang kuha niya na giyang utwa paman na miyat niya masisingan niyan apang kata na paman na mini umaw wayara annahu kabirun wa annahu fawqan nas nagu aya ilayan niyan sa ginawa niyan na miyak alasukan niyan dinatanto miyakalan ni pangkatan Abu paman na aya ilayan yan na minipurus kaniya si kukapuruan ko mga tao. Agi manikat sa kapuro. Apaman na inipurukan na ginawa ka sa giyang kutuwa paman na betan ko mga tao. Ay nakapili nga si mga pedamanus yan at tika mga pipisang yan. Daabay ni paman na dira ka na ya paman na mga tunay ni dira ka na ya paman na pakalagi na niya kaya mga tao. Naguingira aplalakaw ang iyang kutuwa lagi bituwa manusia na yan nakaplalakaw niyan na masyatan mutakabirin na sinyan pada ang iyang kutuwa ginawa niyan sa iyang kutuwa kalalakaw kapanakaw. Lagi na natin mga ulama Iswallahu subhanahu wa ta'ala na pamanaw na sulamitan wa Muhammad na piyagitan niyan anda kami sekalian sa pangangalakaan misabar utaw sa diyang kutuwa ginawa niyan naging kutuwa lagi kutuwa mga tao mga mutakabir tanging puruan na makaw masiran sa alungan na mori na kerahitan siran wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yang kutuwa hadith na mananumpanganan si mga tao mga mutakabir anta aga pupakalan niya ng mga ginawa niyan sa ikulagi niyan ang manusia ay manariyat ti mga ulama apa niugat sira katan uni na ayamida da itsi ku manusia nagyang kutwa paman na kapangalim bebaan sa iku mga pagarinian anta aga sagyang kutwa mga ginawa niyan anta aga gyang kutwa kikilalaw anta aga sudun sumanga tao ayan na kaya mapyan nagyang kutwa kapangalim bebaan nagyang kutwa tao. Uban ka po na ginawang ka. Uban ka paman na aya ka kilaya ka siku ginawa ka na mas mapya ka di sa mga tao. Upo na gina ni paman na matagusi kung pamikiran ka ginawa ka mas mapya ka di sipulan. Mas mapya ka di gimutwa tao namin tamang ka pagarian. Upo na gina ito nga ka sa ginawang ka. Mas mapya ka di sipulan namin tamang ka. Kagi paman na
mi pengandu kagi yang kutu ginawang ka na bumi tekabur kagi yang kutu ginawang ka. Itu arti mga ulama. Ikailangan na sutaw na mga ngalimbabaan alin sa mapari mga pagariakan nakagisu manusia na manubayatan. Sa kamanari ang manusia na tanto ka kumanubay. Na ando manay din ka di ka sila-sila sa giyang kaya ginawang ka. Apaman na suginawang ka na manubaya. Lagi din upaman na kalinid ang mga tao. Anta aka, paman na mas kabubang pa ng mga tao. Aging ito apaman na ginawang ka. Yang kaya paman na katakabun na kena babu ayah pernah takabun na yang butuh andar kia kapi yang butuh andar kia lagi rawan dan takabun. Yang butuh andar kia na yang pernah paman nama pasang ikat takabun. Apa rumah historia na paman na kapag historia mi akalangan. Adi na paman na pigit tanong sa yang butuh historia niyan. Pada kena persimatan aambu pensuga dan berkena ambu pensuga teruk. Na isa penaya paman na problema sa giyang kaya masatan. Ang mga tao aapi ang paman ada mi pagambug yan, ada pun di magambug. Ilay nakasulta diyan na mo paman na kapag kagagawin uwi na ang bugagiyang mutuwa paman na katuruyan. Bagi istorya na miyakalangan na istorya niyan. Na isa penagyan na napaman na marata apya karata o gamatan ng Islam. Nagugupa kayo pa na mas malay kasiksa na yung mutuwa tawa lagi mutuwa betadian. Apaman na dami betagaburian na di manakaburag yung mutuwa lagi mutuwa manusia. Itu mga ulama. Ando manay kakipuro tahu sigo ginawa niya na sakanian na malubaya kapakaya sakanian na kadubang penuh mga tao. Kapakaya tigo mga ulama. Aan na mato naka apaman na tao ami pengimpuruan kau na ginawang ka na mas mapiyab sa giyang kutu apaman na tao di ka dito kaburan. Mas mapiyab di saka. Nakaisabong sa giyang kutuwa ka papadalam ng ginawang ka sa giyang kutuwa ka tagabong na di nga di may panakabong na ginawang ka na di nga katawan na giyang kutuwa di nga di tagaburan adi mo ni pamanutul na giyang kutuwa paman na mga tutulog ka tagabur anta ka paman na pag-ilay-ilay ikaw na paman na saka na paman na mangiimpuruan ka na mas mapiyang sutwatin mga ulama di saka. Why? Yang butuh kali tekaburan na manusia na makalalabihan diskati ng mga ulama. Nayad na patut siku tao na yang butuh paman na ipangalim ng babaan niya na ginawa niya na uban niya na ipamasa ginawa niya. Api antum nari pangari siampayan raka ada raja cariang kaya dunia na ubang ka paman na ubang ka pamasa na ginawa ka. Ubang ka paman na ubar ka matang wagyang kutua kasusuat paman na kumpleto kasusuat. Kasusuat ka na ginawang ka. Ang paman na mapamikir ka paman na dalagi ka tao. Naman sa Firaun. So Firaun nagyang kutua paman na kaya gawin niya na dito. Nadan na paman na dan na baniyan na pakalalaki ng kulay ang paman na dito aniyan. Na dia butuh akat terkabur amia padan mun amia suruh yang Firaun catama samia terwena tiga na ana rabbukum a'la sakan manariat tiga api terwena sabiang kutuan detuan na sakan manariat tiga ni kadana ni wala biya mapuro Allah kat terkabur atau amia so Firaun dia kutu akia ginaw niya na ana rabbukum a'la paman na liyawan na niyang panagiyang kutu paman na lewanan yang pensukad dan tanwa Rabbul Alamin Allah subhanahu wa ta'ala. Na yang bumia kasuhu na dia butuh akat terkabur. Kibir. Kapangin puruan. Nantu nemia so Firaun. Agi kutu Firaun na ini puntang Musa alaihissalam. Ia dijadian kutu paman naragat. Na yang masa itu ng mga pagariya
Nagyang kutu apaman nakaptubatian na dia matari magyang kutu ataubatian kagi pikilay wallahu subhanahu wa ta'ala. Paman na ini bugis kaniyan wallahu subhanahu wa ta'ala 10,000 mga tao. Aaya kapulintaw ilang sangkaya dunia nakapanakabura. Paman na sumagusudaw paman na mapi pamikiran ano man ay kaptukabura ka. Aso Firaun na miya kadaya dunia miya baluya datu ada damun pengaruh sa diyan utwa masa na miya nakaburu sebenar na diyan utwa apaman na detarima wallahu subhanahu wa ta'ala diyan utwa kaptubatian na pikiran kau tu pagalian api antu dan nikia paman na kia sampai ang raka ada raja jangka ya dunia Naya na pangulaan ka sa ginawang ka ng iyang kaiyakan kakapuna din na ba niya nakapya na ukang buuman nakasunod sa aluhanan mo. Ayaw pa na naman ka sa ginawang ka ng iyang kaiyakan kakapuna din na yakabaya Allah subhanahu wa ta'ala. Nagunin niyan ikasusuat sa ipong mga oriwan niya ng iyang kaiyakan kakapuna. Nakuantan mo yung mga pagari at tumaging kayang yawlaw na ako Firaun. Askanian na tua takabur naya mampu akia pada-pada na paman na piyakili mo Allah subhanahu wa ta'ala yung kutua karata yung kutua takabur nakuang ka na natuma mga pagariya inus sa Quran na rin yan yung panganutulan na yung kutua paman na mga tutulan si kumiyagaw na mga umat kaan na kau tumapamimik an na ka manggida-gida an na ka paman na manggida-gida agiyang kutua paman na mga galabakira na mga rarata natakasan na kau na ginawang ka agiyang gaya ka tukabun na din na banyan din na ba daa kamapian yan daa kamapian apaman na keko na agiyang kutua manusia. Tigo mga ulama aaya mapiya sa iyong kutua tao na igira manutua lalakaw na ayakap lalakaw niya na iyong kutua mutawadiin apaman na iyong kutua mga ngalimbuba sa kanya biya-biya manaling pagariya agiyang kaya paman na sutaw na mga limbuba ipangalimbuba niya na ginawa niyan si ikulagi niya na manusia. Amay kagi paman na masipat utaw na mata na riya kesuatu sulagi niya na manusia. Basta ipangalimbu ba na kaginawang ka na udah tawa bang kagiridu kagi paman na sutaw na ini kesuatiran na diyang kutua kababaluin ka atawa mangalimbu ba. Namanya kapia-pia menerima mga pagariya. Naman sulabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam na isa sa kaniyan atau ang mga ngalimbuban. Sulabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biyabalun sa kanya na Nabi na Rasul maraming sinuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Suwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anaya kapul manutulaw ng mga ulama tanong na ihina manutua sulabitan ng Muhammad uli lagi ang utua masalian na ihina paman na ada siumbol ira ng mga ayam apaman na pumagugupa lagi ang utua paman na galapukun para paman na mitindi na makan ng mga tao makaniran sa iyang utua masa na umanisan na paman na libulong tira ano na pong ginawa paman na sa kanitindoon ana pong ginawa sa kanil paman na pangunabo na pelimpyo. Dira di pamagugupa lagi ang utwa paman na galabukiran. Nasunod sulabitan wa Muhammad na may kamaw masukyan na di mulo tira-tiga na sa kanil tungwa sa itan. Allahu musta'an. Nabi, Rasul, maraming sinuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sayyidul khalaq, pimpupuan na yung mga niya na kalidu Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil lagi niya nabiyan sa dunia na ipangangalim baba niya na ginawa niya sa lagsing upaman na mga sahabat niya. Ay dapat ka sa ginawang ka. Anto na ipaman nakatatabuan na kay manto. Anto na ibutad ka.
na inutos sa tao na din yan yung ipangimpuruan na ginawa niya sa ikulagi niya na manusia. Nagiya, paman na pugusay ng mga ulama tano rahimahumullah at gira na paman na so tao na ginaman ito ang lalakaw na yan nakapriyan niya nagyan po ito ang mga ngalimbugan sa kaniyan. Naguirap lalakaw na paman na mapapadal mo nagyang kuto akapiyo-piyaw din na kalalaga na kalalakaw kagigyan kuto akalalakaw aambog na isa na napito sa gyang kuto tao ama basang ikadtakabur nagusu Allah subhanahu wa ta'ala na ayapitan mo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa man tawada'a lillahi rafa'ahu wa man ta'adama fi nafsihi ghadiba Allah alaihi sa tawatin nabitan wa Muhammad gimana terudan tanah sa tawatin nabitan wa Muhammad ang mga limba na giyang kutwa kaya pangalimba niyan na para si Allah subhanahu wa ta'ala para tiya si Allah nagukalak si Allah subhanahu wa ta'ala sa tawa mga limba na para si Allah na ipurubu Allah subhanahu wa ta'ala giyang kutwa lagi kutwa manusia. Asara mga limbuban tanong na ipurutan ko Allah subhanahu wa ta'ala na sakma natin nabitan wa Muhammad sa tawa ipangimpuruan niya na ginawa niyan na kerarangitan sa kanya wa Allah subhanahu wa ta'ala sa tawa ipangimpuruan niya na ginawa niyan ipanakabur niya na ginawa niyan na kerarangitan sa kanya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mi'alay pa sa kiyang kutu hadithu Harithatu bin Wahb radiyallahu anhu. Qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suhalitha na pitero yan at tingina mi'alay ka na mismo sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabiya yan. Adi ko nito nung nabitan wa Muhammad ala ukhbirukum bi ahli an-nar kullu utullin jawadin mustakbir. Tinggu nabitan wa Muhammad bangun kalau tunutula. Mapasama yung mga pagariya. Kagi paman na dia kaya katur nabitan wa Muhammad na tiya na ubang urakano tunutula uli na terwa. Anto na yung mga tao atau si unara kajihan na. Dia kaya hadis na andil di kanga siya tao na paman na pagayani ka wanto na isumat ang kaya hadith kapaman naging mga tausik mo na nagadihan niya. Napanang ginay ka sa ginawang ka. Tingnan nabitan ng Muhammad o bako na kanong putarawa. Pinutula. Ianto na yung mga tao. Ang mga tausik mo na nagadihan niya. Nalaw-lawan at tingnan nabitan ng Muhammad at tawa mangingin Quran ang mga takabur. Basta atakabur sa dunia. Basta mangingin Quran sa dunia. Basta atawa paman na mapapadal mo na iyong kutwa at terabul na sila ni mga tao sa neraka jahannam. Na kaya sana-sana naman na rin mga pagariagi paman na kuantan wa tunga. Kaya sana-sana naman na rin gini tanong di pamimikiran na paman na amay ka di na katanong punaya paman na di tanong punaya kasana na iyang kaya pagitaw na bitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. O pamamsari, kung ipanakabura ka na ginawa sa dunia, o pamamsari, paman na bagang tagabura na ginawa sa dunia, makaumang sa ano nga na mo, rinaya kibulusan na ka nagyang kutwa, miyak kayaw-yawa, apo isip na lakan jahannam. Naupo naging mapadalo na sa ikutaw na kaya saparan niya na ginawa niyan sa giyang kutwa kad takabura. Ikadua hadith. Aku minta saya mana dia mga hadis natin nabitan wa Muhammad la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibrin makasud sa surga. Daw kita makasud sa surga. Agyang kutua tahu akapapada naman agyang kutua puso iyan sa lagi dagyang kutuain dengan tekap akapanakabu. Naman ito akarat agyang kutua katakabu. Lagi duit dengan tika pakapan nakabula mapadala sa mga ginawa tanong na di kisulat utaw sa surga wallahu subhanahu.
karata yang kaya katram mga pagariya. Isasabar no mamatan usan yang kaya katram. Punana matan suaga matan Islam. Kapudusan niya siya katan wa diyan puto apaman na mangararata mga sifat. Au mapapada yung si mga ginawa tano. Napaman na kimulungan tano na diyan puto apaman na usaya ng mga matan Islam. Nagpapakaya kasama pa namin pag-uag yung puto at tawag yung puto ulaw naman. Napunutulong pano Salamah bin al-Aqwa radiyallahu anhu, sahabiya yan. So Salamah na pinutulian natin yan na adna sakata wa mama. Ang yung puto sakata wa mama. Na kumiyan na piniyan na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So Salamah na pinutulian na kaya sakata wa mama. Miya ko masih Rasulullah. Apaman na kumiyan apniyan sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nagyang kutwa sa katawa mama, nagyang kutwa paman nakapukanian na aya ini kanian. Nagyang kaya paman na diwa ngaliman yan. Kumiyan na diwa ngalima ini kanian. Siko paman na kapakamama sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So kaya yung nabitan mo Muhammad nagyang kutwa mama na iipkan yan, nagyang kaya diwang yan. Dati mo nabitan mo Muhammad akul biyaminik. Kaya tigyan na fulan na giyang ka na nakapkana ka na ayaw sarang ka na giyang kaya kawanan ka. Kaka tigyan na kawanan. Naya pitro giyang kutwa sa katawa mama na tigyan na lakas tatir. Yang natigyan na kagagawa bayang mananian na kuma na kawanan. Na ini pamangan yung nabitan wa Muhammad at tiga na lasta ta'at. Kala lasta ta'at. Dia mo tuwa kaya ginawa niya mo tuwa mama. Paman na dini ang kuno kagaga. Ubaya paman na ko. Ubas kanian kuman. Aw ni nagyang mo tuwa kap kanian na aya usar niya. Nagyang kaya kawanan na lima niya. Na ini pamangan is kanian nabitan wa Muhammad. At tigin na din katigdigad na tigin na magaga sa taman. So mga ulama, natira na ma mana'ahu illa al-kibr. Diyan ko tuwa sa katawa mama na ayadan niya nakaparatiya si munabitan mo Muhammad sa diyan ko tuwa subuan niya nun. Akan sa kanya na ayay kaniya na diyan ko tuwa kawanan niya na diyan ko tuwa kibr. Diyan ko tuwa sa katawa mama ako miyan uli na paman na miya kadar pa si umasaw Rasulullah na tao to ayaman na niyan nakapapadalaman sa kibr. Dan niya naparatiya sunabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Antulari miyaswa mga pagariya. Giyang kutwa sa katawa mama. Nagyang kutwa kini pamangan inong nabitan wa Muhammad. Nagyang kutwa ko nakawanan alimanian. Nadanian din na pama may puro sa paman na banyan na mau magyang kayangarin yan. Danian din may puro. Sabab sa giyang kutwa kiyas sumpakan yan si nabitan wa Muhammad. Ang danian nakaparatian ng paman na Miyang impuran sa kanya na dia po ito sa katawa mama. Nadaniyan din mo na mipuro. Ipuro. Natin mo mga ulama, fama rafa'aga ila fi. Nagyan po ito sa katawa mama. Nagyan po ito alimaniyan. Nadaniyan din na mipuro sa paman na banyan paman na marap pangagiyan kaiyangan niya. Sa katawa si mga ulama tanong. So, inusay niya nagyan ka na haditha pulwalo yung tanong. At ginagiyang kanan ahadithu nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagyang kutwa sa katawa mama na inintanaon wallahu subhanahu wa ta'ala nagyang kutwa rarang itiano ang nagyang kutwa kasiksa nagyang kutwa katakabur fasullat yadahu na miya paralay sa nagyang kutwa limaniya miya paralay sa mga pagari miya kailangan sa nagyang kanan na mapaparalays apaman na miya din sa giyo kuto normal kaku nani kaku kau miya din paman na kupukas na giyo kuto ataw paman normal na giyo kaya pigiro masya ni mga pangalala ko mapipe giyo na mapaparalyze na ninga pakainay niro na paman na baka totoo batakan si Allah subhanahu wa ta'ala. Namuhirang miya kailay ka sa tawa mapaparalyze. Napagkatang ka sa ginawang katiga.
giyang kai bersapaman na limu Allah akapipi ginawa na paman na isa na mala limu Allah subhanahu wa ta'ala. Pagkalalakaw kapipi paman na pagkasuka sa imudar padang kabang kaun awidakan. Naging ka na mapaparalis na yung pagkalalakaw niya na makatatekin ng mga pagariya. Aging ito ang makaawid sa paman, aging ito ang putawa narunod ng pagkalalakaw. Nagumanong betatan ito mga pagariya. Naging pakayaw pamakuskan yung muna di makada sa track. Ada kesuman yan, ada painuntan na paman at na makaunutan ng pamilya niya. Ketang ka sa ginawang kagiyang kaiya siha isa alimu Allah subhanahu wa ta'ala na isa na namala alimu Allah subhanahu wa ta'ala. Penalaman sutawa paman na daaban yan magagedam apan yakit. Daaban yan magagedam paman na panyakit na penalaman siku Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, yang mutua kata wa mama na miya paralyzed. Sagiyang mutua kaya turuan yan na la astati'. Apaman na guminiraw si Nabi Muhammad dia kan ketiga. Lagi yang mutua kaya giraw niya na kaya sumbagian si Nabi Muhammad dia kan kegagaw bangukan sa kawanan. Wa huwa yakdibu na tibu mga ulama diutu di mamutu gagiyang mutua mama. Namun yan di kegagaw. Antari di paman na pagaguga ayat kuman ayat ikan yan ang kaya kawanan. Ayat panakala na yung manakapulutaw na yung kaya kawanan niya. Ini yang mutua at takabur. Agi kaya kat takabur na upur mapadalam kutaw na paman na makapumukugus kanian din sa paman na kapamukod. Ayam Abu Peter Nabi Muhammad alas tatat dengan tinggi na magaga. Agi kana na paman na kakana sa kawanan. Na terima agi ang kutua paman na paman yung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lagi tu mampu igir kutua sangat tahu mama na miya paralay sa agir kutua di mania. Agir kutua tinong mga ulama apaman na ukubatan ajila paman na kasih sa ano tu paman na minyuna sa agir kutua paman na sangat tahu mama ilidas talurun Allah subhanahu wa ta'ala. Isa tinong mga ulama tanwa kesabu sa agir kana na paman na hadith. Lagi yang mutua paman na kapunang gila yung tahu sa yang mutua ukubatul dhunub, yang mutua paman na kasiksaan na yang mutua kang gilbuk sa kadustaan. Eno paman na sumanusia na paman na pumimikir niya na yang mutua gilbuk yan na marata. Agi paman na panang gila yan ubong benutuman ang yang mutua rarang itu Allah subhanahu wa ta'ala. Yang mutua paman na rarang itu Wallahu subhanahu wa ta'ala na may kagiyong putwa tao na din yan itar kagiyong putwa kang gilibog sa kadustaan na si ibu sa dunia na itinaon Wallahu subhanahu wa ta'ala. Ang tunay ka rin na mga pawin. Ang tunay ka rin na agiyong putwa tao na amay galin yan ikin na kagiyong putwa kang gilibog sa kanata na sinsan Wallahu subhanahu wa ta'ala na ginda paman na pagalitan ang mga tutulan siya kung mga pagaritan. Uli na yung kaya pulaw na sa kaya mga pagkagarpa. E hiraman ito ang mga nagyang mutua kang kalabag sa marata. Napipulaw na rin ang mga tao. Amay kanyang mutua kang kalabag sa marata. Na makadayan ang simulan pa ang mga tao. Alina ng paratian sa mga ulama. Nagpakaw bagi ang putwa paman nararang itu Allah subhanahu wa ta'ala puna sa iyo putwa mga darapa o mga Muslim. Lagi na ng mga pagarian. Paman nakuhaan tanwaya mga tumagyan kaya punaw na sa iyo kaya bula-bula. Amay kapaman na sumanga tao lagi ang putwa nila di kang gila pagsamarata na nila naparat yan sumanga ulama sa iyo putwa paman na kisipar nila nun. Namata na rin ang pagawang ang kutuhan ito Allah subhanahu wa ta'ala. Tigo mga ulama, walhadaru min at-tasahul walhadaru min al-kadhib isa pihak ipananggil ang mga matang Islam na iyong kutuhan ang pahugod na iyong kutuhan paman na di itanong di ka panugod-buda sa iyong kutuhan mga ganun mga rarata.
Balasan wala sa mga ulamatan. Paman na kaya paman na dikasih saya wag yung kaya mga berya. Yung atintan wa TikTok ka. Agi yung kaya TikTok. Nain paman na malutan na rin misalnya. Nasiya na namiyak ako sa yung kaya mga surangan. Balasan Allah subhanahu wa ta'ala papaman na produsay nila nagyang utwa karatayan. Agyang utwa subay na uban niya na paman na ubab kila agyang utwa paman na agyang utwa paman na mga aurat yan o paman na dadwa din yan mahram. Balasan Allah subhanahu wa ta'ala tanto sila na kumalay panagpuntawan sa agyang kaya paman na kipsebar nila sa agyang kaya lagi din ang mga galbo. Wanita harus dikuatkan siapa yang semua ulama tadi. Siapa yang Allah semua ulama tadi. Why? Paman lagi yang kaya paman nadi kapan tulas eko benar. Na apiat dia pun na benar. Agi yang kaya benar. Suagama Islam sebenar. Na api apa namai itu agi yang tua paman nadi unding gelebak. Ugi nagi yang kaya benar. Nagiya bil paman na saya tatabangan Allah subhanahu wa ta'ala. Nagiya butuh amarat agal bagiya butuh batil. Na api paman na kada kala mga tawa paman na pugunuto. Agi di mo gisabar. Sabar din sa mga ulama na pwede nung kita. Agi nung kaya man niya na di kasiya mga bayi. Na api apa na paman na kada kala pugunut sa diyang puto aribat. Na adong oras na binabida sa Allah subhanahu wa ta'ala yung putari. Adong oras. Kung mamutawag yung puto paman na mas amip senditian. Paging benar kalau din mga pangan. Kung mamuwag yung puto paman na masa. Amip sendito tawag yung puto paman na galapag kaya na marata na yung puto kaya pawalan yung si mga ulama sa yung puto paman na kipsepan nila sa yung puto marata agal mo. Amayari ang mga tindog sutaw sa mga namori. Ayat na punukum na suwataw subhanahu wa ta'ala. Nantulad ni Indo wa utaw. Sagi ang mutu amasa. Paman na palisun wa taw subhanahu wa ta'ala. Ay sun wa taw subhanahu wa ta'ala. Tingin na bang udah sapar nagyang kanan na paman nakasapar sa aura. Nantulad isun ka. Ginaw ka pamada nga sapar. Ay di sapar nagyang kaya kasapar sa aura. Ini samar magamatan wa Islam wa sumabay na paman na pagkailero na dinyan mahram. Namata na riya makapsendita gyang kutwa tawa lagi ito. Adi niya napaparatian sa mga ulama sa gyang kutwa paman na kipseparan sa gyang kutwa marata ito. Nagina ng mga pamari. Ubat tanaw panubulubuda gyang kaya paman na mga haram. Dingka paman na babalui asam paman na simpula gyang kaya haram. Basta haram na haram mga pagariya kumalian na yan na paliwan si kutaw na yan kuto ay pagawa yan ng upanan tidak niya na yan kuto ang mga talo. Sa katausin ng mga ulama sa Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah. Malay niya ulama sa Ibn al-Qayyim. Na inusay niya na yan kaya katakabu. Wato ay rariyan si kumanusiya. نتينا وأما الكبر فأثره من آثار العجب والبغي من قلب قد امتلأ بالجهل والظلم. أي ما نيني تروي من القيم نجيان كأي قد تكبر كبغي قرآن na aya raradenan akun sa giyang kutwa pamanna giyang kutwa tao apaman na ipagmamasan yan ang ginawa niyan anta akatawa miyasuat sa ginawa niyan wal bagi na muraradanan sa giyang kutwa kang galabog sa kalusta naman alam mo na takabura da akalakiyan si Allah subhanahu wa ta'ala basta takabur na dadlaban yan sa gida ataw di niya nakapikir ang iyang kutwa paman ng mga kasigsaan tao sa anungan na mori o baka mo din yan ikin ang iyang kutwa at takabur nararadan na natin mga ulama tanong yang kaya kat takabur nararadan na nukang beradusa nararadan sa iyang kutwa paman na sutaw na masus matatanto si kung ginawa niya na kung ikamamasan niya na ginawa niya ang iyang kutwa na puso yan so mga takabur na iyang kutwa puso yan na minip penuh-penuh natin mga ulama ang iyang
kutu al-jahl wa dhulm, yang kutu atigitan wa paman na kampangan yaya, na yang kutu paman na kada apela. Basta takabur, na paman na mapasangi kapang wakwa kapelalanim atigitan. Kampangan yaya, basta takabur. Na ayami perpenuh sa dia kutu pusuyan, na dia kutu kampangan yaya, dia kutu kapelalanim, na umay itu agya kutu kanalian siku agamatan Islam. Kau pamari kung makakanalian agya kaya paman na subsul takabur na kirarangitan mo Allah na mata na rin mga pangaliya kami gunakian din agya kutu agya di katakabur. Isang panatil mga ulama nagyang kutu at takabur na miyada si iku ginawa niya nagyang kutu asimbo si iku Allah. Yung tatigtan ada awon malalam kanak si iku pusuyan. Na ayam mayatagu sa iyang kutu pusuyan nagyang kutu al-maqt agyang kutu ararang itu Allah subhanahu wa ta'ala. Tantod na yung kirarangitan mo Allah agya kaya takabur. Ayat itu mga ulama abkitu sa iyang kaya takabur. Na ayaw pa nakapagilin yang simulagi niya na manusia naman yan doon na masisiri ang taaka sisiri din yan. Paman na uwan na may papantag yan na yan na kasinir iya mo din. Adi niya na paman na di niya na pagilin sa dirisu. Paman naman yan sisiri gauli naman yan sisiri agyan mo tuwa lagi tuwa tao. Wa masyong bay ng tabakor na hirap lalakaw na ilay kakapaman na kanalakaw at takamu. Udi niya napakaw nararabiyan nato na ipakaw na niya. Wah, ako pa kayo panalong itubid sa paman na niya ikat takamu. Ay pangingin puruan niya na tanto ang ginawa niya. So mga ulaman at tigirang pa na isa paman na pikitinusag yan kaya takabur na niyang kutwalin niya nikipigin dulu na si mga tao. Muamalatul isti'thar na kapamagusto. Kapagusto niya sunagi din na manusia. Di niya din na paman na pakalalagi. Antari siya yaman na niya nakatili. Nain waki umang nagya kaya kuwan. Paman na arkiyan. Antari siya yaman na niya na fulan. Nain umang nagya kaya kau. Paman na kapamagusto arkiyan. Kagi paman na aya ito man yan sa ginawa niya nagyang ito paman ng ipangingin puruan niya na tanto nagyang puruan ginawa niya. Takabur. Kenapa itu mga ulama aya din yan ikipigin dulu na si mga tao na wal insat nagyang ito tigtan wa gugo udi nagyang ito alimu ketemu manaragyan kaya mga limu ba nakawad na paman na igiraman ito din adna pamanna adna udina sugal bukiya simulagi dia na manusia na malanat. Way malanat agi mo to pamanna galabukiya kana balagi dagi mo to takabura pamanna puwersa na mo pamanna kaplalalim ata kapang ako agi mo to agi. Tigo mga ulama asu takabur nakiya agi nawanian sa kaya. Basta takabur dalit na biyalang sa ginawa niya na kaya. Dinia dikriya ginawa niya. Dinia dikriya niya mo tuwalagi paman na mga pagyan na manusia. Dinia dikriya Allah subhanahu wa ta'ala. Dinia dikriya suwagaman niya na Islam ay biyakarata yan na kaya kanta. So mga ulama na tira na basta sa atakabura tao, dadag na malalam sa ginawa niya na kaya. Isa pa nato siya na tibong mga ulama na igiraan na miyabalagyan na dito na sumanam. Itu adalah salam. Adi gila wassalamu alaikum. Takabu basta paman na tawadi pumuna sumalam siya gidaniya sa mga pagarinya ng mga Muslim na daniya sila min salama. Paman na di pumuna ko nasa ayaw mo paman nakasumugyan na paman ko kay paman na biya paman na tigan narifulan. Salamu alaikum. Nagito ka gumirog na wa alaikum salam. Umaga po ka na sumalam na dindagi mo na sumalam magiging kaya tawa takabu. Isa pa na natuso natin mga ulama. وإن رد عليه لأنه قد بلغ في الإنعام عليه. Naamay ka sa mga tao, paman na sa mga tao, na masalak pa na, biya ka lagi, ito hindi malangan. Na, diya mo ito at takabur, na maapas pa na yamanan niya sa kanya ni muna sumalam na tinong mga ulama amay kasumtog ng mga tawag yung kutuwa salam yan, humiraw sila na wa alaikumus salam
natanto at tigu mga ulama apaman na kebaya-bayang yang kutu at takabur. Apaman na kepada sa Ginoo na tinamiyay niyo. Apaman na yang kaya mga tao na apaman na bagay sumagan na biasa mugira na yang kutu asalamakan. Tigu mga ulama ala yang taliku lahu wajbu na isa panatuso na yang kutu at tigitan wadin yan isura buntalian. Si iko paman na lagi diyan ang mga tao. Na sumamus mga tao na di na nun ikasusu at agiyang kutuwa paman na di na nun ikasusu at agiyang kutuwa para ngayon niya na maratagi na sukat na ako. Paman na ba tanong yung pumangisi? Sa katano paman na mapupun. Paman na wad na takabur sirak tanong. Paman na kibubayan tanong agiyang kutuwa di niya dikat takabur. Kibubayan tanong agiyang kutuwa tawa takabur. Pagi daw tanong paman na mataas ipuna. Ino niya niya susua. Ino niya na paman na pananakabur na ginawa niya. Kauto. Paman na basta takabur. Nagyang kuto paman ay kibud sa kanya ng mga tao. Sabab sa giyang kuto. Kaya padan mo nagyang kuto maratagan ito kasukat ka. Isang panatulong mga ulama. Nalayara li ahalin alay hangkan. Na paman na ayan na ito nga niya sa ginawa niya na daabaw nakabenar lagi niya na manusia. Ito hindi niya nikapangwakwa kaplalan. Ayah suka benar nakabenar yang arti bukan apa mana surkan narakakan narakakan kau tu apa mana dan nakabenar lagi dia manusia apa yang ni paman nakabenar apa tatamu naruku mga tahu na tingin ada bayarakan nakabenar yuti tigu mga ulama la yara li ahadin alai haqqa wa yara huquqahu ala nas na yakasusul ko ni dagyang kaya takabur na ayaw buwa paman na itungan yan sa ginawa niyan na anna kabenar yan si mga tao. Di ba makuha sa kabenar? Ugay namin kaso kabenar ng mga tao na di na bagay. Sabab sa giyang mutu akan terkabenar. Wala yara fadluhu alayhi wa yara fadluhu alayhi. Na lagi diyang pernah di paman na di niya nakila yang kutu paman na kamapian lagi diyan ang mga tao udi nakapakalalabi lagi diyan ang manusia kaya buwa paman na mailay niya nagyang kutu paman nakapakalalabi niya si iku lagi diyan ang manusia agiraw sa kumpo kay mapia sa kumpo kay man niya natigas udi na sa kumpo kay man niya na makagduga na di niya nakila yang kutu paman na kamapian nagyang kutu lagi diyan ang manusia na sumaga ulama tanong na tingin na nagyang kana na takabur na denda banya na kiuma si iku lagi na paman na denda banya na kiuma akiuman si iku ginawa gyang ko tuwa inon tanak kuwat sa kanya si iku Allah subhanahu yang ko tuwa takabur sa gyang ko tuwa di niya di takabur na yaman aniyan na pagkawatan sa kanya si iku limu Allah subhanahu wa ta'ala wala minan nas illa sagaran wa budan na ayaman bu apaman nakapili yung lagi dito ang mga manusia nagyang buto apaman na kepada ng mga lagi dia na manusia nagyang buto apaman na di na nung dikapumpakay ito nagyang buto ararangitiran sa lagi dito ang manusia lagi na mga pagari panganitan si Allah ay nindastan Allah subhanahu wa ta'ala sahir kaya kattakabur kamata na liya sukat takabur na dadna banyan nakapya uli na daara lagi na mapiyasi kung mga ginawatan. Jadi dastanong Allah subhanahu wa ta'ala nagupangan itano sa iku Allah wa na paman na sa iku mga pamilya tanon mga pagaritan mga katumanayan tanong apaman na mga tao akapapadalaman siran sa kibarakat takabur na may pagawairan kagi paman na dia kayakan takabur na dadnaban niya nakapya. Ano pa na malalang oras tanong na usay tanong pa nagyang kaiya matatawag sa iyang kaiya kitab at diyan na al-bayanu al-wa'idu alladhi 'ala al-la'an apaman natin mga ulama agyan puto kappakarayag wag matano Islam sagyan puto pangangalak wag matano Islam sagyan puto ang mga tao ang mga balisintaan paman nagyang kung tuwatawa mapasakikan kiyodora na mapasisinta agyan kaya paman na kaptubo saya tanuron na umandun na yan na usay tanong agyan kaya karatem yung nagyang kung tuwa mga seminar tanong paman na pugusayin tanong agyan kung tuwa paman na sumumin na kanabas kanya na barasinta uli na paman na padadawra miyagin po sa kaya kitab
na napagusentan wag yang uto paman na karatayan wal. Tiana wa an Abi Darda radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innal la'anina la yakunu syufa'a wala syuhada yaumal qiyamah. Isa pa na paman na dia kaya hadis na isa pa na dalil sa paman na karata agyang uto tao mapasang kasih sinta. Dia butuh tahu apa mana ayat na pagpakapuon sa iyang butuh ngarian, iyang butuh akan didura. Miya kapun si ku Abu Darda paman na miya suatun suwata pitero yan na pitero na bitano Muhammad amataan na iyang butuh mga tao mapasang kasih sinta la'ani paman na lagi dia na iyang butuh pakagirawa paman na girawa miya tukuka uli na pemor ka angka miya gapa ka langun lupa mimbatwat yan ka langun din pa makasi sinta paman na pagpakapuno sa giyo kuto ang arigyan nagyan kuto lagi dito ataw na makaw masalo nga na mori na la yakunu na syufa'a na di sila nagpakasapa uli na ang di sila nagkasapa at ati mo na bitan mo dia kaya mga barasinta sa dunia na makamasiran sa alungan na mori na kepukasiran sa iyang kutuwa mga tawa kesapaat sa alungan na mori. Ito'y kasiksaan. Agyan kutuwa paman na kapasang ikan didawra. Asagyan kaya masa tanong na tanto din na kumiya ka laudan. Agyan kaya kasisinta. Apaman na liyo ko dirun di makasisinta yung pamapersyonan. Apaman agyan kutuwa di makasisinta yung persyonan. Nagyang kaya di makasisinta sa diyang kaya social media tanto din ako padagan. Apaman na di makambubulu-bulu agyang kuto ang mga tao na raraksaniran sa mapaman na pimber nga sinta agyang kuto ang paman na mga postiran din agyang kuto ang mga komentiran. Nakataya. Tinguna bitan wa Muhammad innal la'anina la yakunu syufa'a. Mataan agyang kuto ang mga tao ang mga la'anin. Mga barasinta uli na mapasing kasinta na di sila lumapit sa iyang kulto apaman na sifaat sa anungan na mori wala syuhada yawmal qiyamah na di sila panagkapan sa iyang kulto mga tao mga saksi sa anungan na mori miya pukas kila na iyang kaiyakalbihan mapia apaman na mapia kebuo mga tao sa anungan na mori. So mga ulang na tanong natingira na miyaw na nagyang kuto akia pagusayatan wagyang kuto sumumin na kanaba barasintaan nagupaman na kanaba din didora nagyang kuto haditha miyaw na ayam miya pakada utu nagyang kuto kamalul imani fi dhalika alhadith nagyang kuto kompleto aparati nagyang kuto ataw basta paman na tawa mapasang kasinta na di matatao ito pag yung ito aparat yan yung sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Yan kaya na purusayin tanong tingin na hadith. Natingin na hadith ya abayanul wa'id na pukarayan sa yung wag matanong Islam ang yung kutuwa pagita. Ako po ang yung kutuwa mga tawa mga la'an mapasang ikasinta wa an al-la'an la yakunu shahidan na sumatawa mapasang ikasinta na diskan niya nagkubalo ya saksi. Api anto na ipsaksiyan sa dunia, nagwayaman na niya nagyang kutu apsaksiyan sa anungan na mori. Na ino, kukusay na nubuan to na ipsaksiyan sa anungan na mori. Sa dunia, na basta paman na mapasang ikasisinta, na uwan na apsaksiyan, apukuman, na miya pukaso nagyang kutu ayaman na niya na mapasang ikandalaw na kasisinta. Kila la yakunu shahidan fi dunia diskan yang kebaloy asaksi sang kaya dunia api antu na paman na saksian wana paman na saksian paman na pumasana tamu wa antu nasan na di ke pakayag kaya paman na la'an la tuqbal shahadatuhu na di keterima tu mga ulama yang mutwa syahadanya di mutwa paman na di yang dikasaksi li'annahu yakunu fasikan kagigiyang kutwa kababalu ini natawa sungkalin na darwaka apaman na marata agan bukagiyang kasisinta wal fasiku la tuqbalu syahadatu nagyang kutwa paman na sungkalin na tao
na diterima na giyang kutu syahadatian, giyang kutu aslinya dikasaksi bitur Allah subhanahu wa ta'ala wala taqbalu lahum syahadatan abada wa ulaika humul fasiqun. Giyang kutu mga tao aptungka sanilan anta ka giyang kutu pamanna apmuringan nila na giyang kutu lagi dinan ang mga Muslim na tigu Allah subhanahu wa ta'ala awal yung tarima agiyang kutu paman na saksiran sa taman pamataan na siran na mga tao siran na mga suki nito. Nagi karatay uwat agiyang kaya paman na rilantan Allah subhanahu wa ta'ala kapya sa mga watataniman to na tanto din na kumiya kapasang ikasisinta uwat na napaman na o kagagawalong sa panganitan sa ikwallah ay tawfigan siya katano na ayun na mapiyan na kasaparantan wag yung kuto mga muriya tawtano sa yung kuto paman na dilan di ka pa kasisinta o di nagyang kuto paman na kiyaswairan sa yung kaiyamarat na so mga ulama natingin na la yakunu shahidan yawm al-qiyamati ala al-umam nagyang kuto ang mapasaki kasisinta sa dunia na magaw masirapin sa luman na mauri na disiran kumaluy asang sisi umyangaw na umat. Pitur wallahu subhanahu wa ta'ala wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu syuhada 'alan nas. Matanatin wallah abiyadu ikan wallah ang mga tawa ay mananian na pisukudan ummatan wasata kaang kanu mabaloy asang sisi ko paman na mga peda mga manusia. Paman na iyang kaya umat kung Muhammad sallallahu alaihi wasallam na isa kalbihan yan. Na paman na psagkasisi umiyangaw na umat. Paman na psagkasi ariyan sukaw mo Nuh, sukaw mo Musa, so paman na paman na mga nabi sa riyan ko tuwakap pangawmas ano nga namori. Penutulong mga ulama, amiyaloy sa riyan ko tuwa hadithu Sa'id al-Khudri, atingin na yaji'u Nuhun wa ummatuhu fayaqulu Allah Ta'ala sigun salungan na mauri na may kamakatindig aliyang butuwa ka pangugom na pagawma Nuh alayhi salam sunabi ula Nuh na kung inapadayan aliyang butu kaum yan so pagkataon yan na pag-isirsiran wa Allah subhanahu wa ta'ala naman aliyang butuwa pa man nakapakatindig aliyang kaya ka pangugom tigu Allah sigun Nuh hal ballagta hayatiyan nabi ula Nuh na ino paman na ini panampay kagyang butuwa kababaloy ka nabi ino miyang gilubog kagyang butuwa paman na masasangan ng kakababaloy ka nabi ini panunod ka suwama mo Allah subhanahu wa ta'ala nabtaro Nuh alayhi salam naam naisunduyan silik wa Allah na uway paman na ya Allah so kababaloy ka na nabi na pinggilubog akan nagu ini panunod na kanagyang butuwa paman na miyasangan na kanagan fayaqulu li ummatihi naturumpuman wallahu subhanahu wa ta'ala simu pagtaw Nuh hal ballagakum inuskanu apagtaw Nuh minirautar kan wagi yung kutu paman na panulun Nuh fayaquluna yatrun ummatiyan la ma ja'ana min nabina pumukubisiran apaman na daabar kami miniraut apaman na min nabin daabar kami minisampay minitubliga paman na punsi ko nabi amin yaqulu li Nuh naturong paman si iko Nuh man yashhad laka hay Nuh na antay pakapsir-sir kung kailangan susaksi kagaya man na din na Nuh alayhi salam na dituro sa benar na sa mga kaum yan na di sila nagturo sabab sa kiyang paman nakakasisigata sa paman nakabenar na tigu Allah man yashhad laka hay Nuh alayhi salam na antay pakapsir ka naya unabtaru Nuh alayhi salam Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ummatuhu naya sirsirakan nasu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang umat yan naman ito akapaka na labiyag yung kaya umat ang mababalik sila na saksi absa kasi kung mga kaum sa anungan na mo fatashad annahu qad balag nasu Muhammad yung kaya umat yan na pamanang si alilan sunuh amataan na ini panampay niya nagyang kutwa kababaloy niya na nabi
wa huwa qawlu jalla wa ala dhikru nagina na mambiki aliniyan sa paman na Quran litakunu syuhada ala nas kama bali eno kanu miabali paman na umat paman na kiyas suudan kaang kanu mabaloy asa kasi isi ko ped mga pagtaw nasuon subara sintaan ataw nadikubaloy saksi sa anuan na kepapason agyan ko sa ayaman na niyan nakasaksi ya panutulong mga ulama ino ko nagkabaloy sa mga umat Muhammad saksi nakagipaman na mialin sa Quran kapaman nagyang kaya paman nakaturo Allah sa Quran agyang kutwa tutulan si Nuh alaihi salam apaman napkali sa Quran kebatiatan agyang kutwa tutulan uno apaman na ipanampay niya nagyang kutwa agama tanong Islam lagi din na sukaw Muhud sukaw Musaleh sukaw Musu'ib lamun upaman na gabi nami alin sa Quran nagyang kutwa paman na kinipanunod niya si paman na agama tanong Islam so Quran na miya panutur sa nagyang kutwa mga tutulan si miyangaw na apagataw wal Qur'anu min indillah so Quran na siya nan miya kapun si Allah subhanahu wa ta'ala fa antum tashhaduna ala al-umam naskanu mambu umat Muhammad na miya balikan ayaman na saksi si miyangaw na umat amat anas mga subu miya balikan na subu balagu na minipanampayra na niyang kutwa agama Islam walakin al-la'an ugain na mga tawa mga barasintaan sa dunia agyan kaya paman na mapasang ikasisinta na di sila nagkapagsagyang kutwa mga saksi sa alungan na mo okay, paman na gito ino kapan di makasaksi sa alungan na mauri ka sa dunia nagyang kutwa paman na si ika mapagsagyang kutwa mga tawa mapasang ikasisinta so mga ulama tanong natin ginanaginan isa akapakalalab yagyang kaya umat Muhammad ang mga balinsira ng mga saksi si mga tao sa alungan na mori ay udulan khiyaran miya balinsira na miya kalabis ni mga tao sa iyang kutwa kapera miya kutwa mga tao mga barasintaan na di sila nakabaloy o di na di sila nakitong kapag sa iyang kutwa umma apaman nagyang kaya umat miya linsaya akia sukuda na umat aku balin sila na saksi sa alungan na mori ukubatan nagyagot paman na kasiksaan kiranutu Allah subhanahu wa ta'ala fahuwa la yakunu shahidan la fi dunya wala fi akhirah na di sila nagkabaloy paman na saksi di katarima nagyagot saksiran sa kaya dunia nagyagot kasaksiran sa alungan na mori taman sa sila makatubat sa Allah nangudiran pama mimbaga kagyang udi na miganda kagyang kutwa kasisi kamanian na upama ko minibulu kagyang kutwa tao upama ko minibulu kagyang kutwa tao sa kagyang kutwa din yan ikapakasisinta kandedawra na amay kabanyan dito tao batas wata na ignakiyan na paman na kekuan yang udi na paman na keparulin yang penagian kayaban tugan na malak wa kathirun minan nas yubali bil'an na yakadakala na tigo mga ulama siya kung mga tao sa diyang kaya masa tanong na tantuiran na kupaman na lalabud na diyang kaya paman na kasisinta nagukiyala yaman o mga dilairan nagupaman na adna keto na ka mga tao apyag yung kutuap kebubayan yan na manusia na paman na din yan di misisinta na o isagad akatigay nung kadisintaan sa fulan na tiginagiyaman na kasandagan o kasandagan naging kadakalan siya kung mga tao sa diyang kaya masa o ay manan yan natignan na dia kan naman ay disundog si fulan kang ginaway kami o di na paman nagi kababali paman na kasuswita kanon o di na paman nagi utwa paman na dia midi kang ginaway na padana natin mga ulama sa marata agalabag wal iyad billah paman na punang gigananan agyang kanana kasisinta sa mga mga pangariya na malagi do paman na titwag yung utwa dinga di kasisinta anta akabad ng makaukit sa kasandagan nagyang kaya kasisinta na paman na mana ini paman na padaya sa iyang utwa mga rarata galaba. Pada paman na di keparuni utaw na iyang utwa syafaat. Basta mapasang ikasinta ataw na di pakasafaat sa alungan na mo, yung udiskan yan ke syafaat. Wala yakunu syafi'an paman na di ko na kesafaat na kudiru keukupan sa alungan na mori naguda abon pag-abang sa alungan na mori nada abon pag-alibong sa alungan na mori wala yakunu syafi'an yawm al-qiyamah apaman nadiskan yan kesapaat sa alungan na mori sa diyang utwa masa pagkatindag so alungan apaman nakapamagitong lianna ahlal iman yasfa'una yawm al-qiyamah min ashabil kabair
Kagi sa mga tao mapaparatya, supaman na mga tao akiya pada naman sa paratya sang kaya dunia na penapaatsiran sa alungan na mori si ikong mga tao apaman na mga pediran giyatos sa mga tao sa dunia na pinggil bagiran na giyaw ko ito ang mga nakadusta aba ilang tulo ayaman na niyan na miyakapan na kuto ayaman na niyan na miyakapan na tao miyakasina miyakapamuno giyaw ko ito apaman na miyakapamalikaw giyaw ko ito ashabul kabair so mga tao apaman na miyakasugsinan sa neraka jahannam sabab sa giyaw ko ito agal bagiran na marata mga kadusta na malak na sa mga mu'min na sifatan nila naging ito apaman na mga tao syafaatan ma'nahu alwasatatu fil khair apaman naging ito pagabanganiran at akapagugupan nila naging ito mga tao fayakunul qiyamatu takunu hunaka syafa'a inda Allah bishartain sa alungan na mawri na kun naging ito kapanapaat ugay dating mga ulama na nabi asyarat yan paganay syarat na idnullah lisyafi an yashfa paganayron na idinal watagi ang utwa penapaat ang makasapaat sa kanya. Yuti paganay syarat. Ayaman na paganay syarat na pagatuloy sa Allah sa idin apaman na kupakaidin apaman na sumafaat ang utwa syafaat ang mu'min. Ikadua syarat. Narida Allah anil masmu'i fi. Nagyang utwa kasusuatu Allah sa nagyang utwa syafaat nagyang utwa syafaat. Ay man niyan na umaswat sa Allah sa giyang utwa sifat niyan. Aging utwa paman na sifat na giyang utwa penapat. Nasa kama utwa paman na makomplito ang giyang utwa paman na kasifatan niya nun. Bian yakuna minan ahli iman. Apad sa giyang utwa paman na mapaparatiya. Giyang utwa sifatan sa alungan na mori na paman na mapad sa giyang utwa mapaparatiya. Ilan istahakka insanun mu'minun dukhulan nar. Apaman napadruwag yung utwa mga tao miya kasul sa neraka jahannam sabab sa giyang utwa paman na kadustaan na mala amyang galabakiran miya pasaliran sang kaya dunya. Yasfa'u lahu syufa'a yawmal qiyamah. Nagyang utwa kaya pakasul yan sa neraka jahannam. Yang utwa kaya pakasul yan sa neraka jahannam gulalan sa giyang utwa galabakiran ang mga ladusa na sifaatan sa kanya ng mga pananapaat sa alungan na mori na yuti ka sabab apakaliw sa kanya ng neraka jahannam. Pagsagyang ito punapaat sa alungan na mori. Ang tagyang kaya punapaat sa alungan na mori, napanganay ron na al-mu'minun na sa mga tawa miyaratiyas iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ang tasiran, napadruwag yung ito ang mga ambiya sa mga nabi, yasfa'un na sifaat siran. Why? So mga nabi, na sifaat siran. Wal awliya yasfa'un, napadruwag na sifaat sa alungan na mori, nagyang ito sa mga awliya. Apaman na mga tawa, bimbilang ataw sang kaya dunia. Wal afrad wa humul ladina matu sigaran min auladil muslim nagila sa mga wata ang mga rapas sa mga wata ang mga rapas apaman na minimbawata apaman na rapas na makaumasiran sa alungan na mawri na emanan niya na sifaatiran na sifatan nila nagyang punto apaman na mga luksiran sa alungan na mawri o emanan niyan na miyang tuso paman na mga tawa paman na adun si mga watay na naging ito ang rapas. Kagi paman na sa mga rapas na sifatan sa alungan na mori. Okay, naging ito ang mga laan paman naging ito paman na mapasang ikasinta sa kaya dunya ay buong may papakasang yung kaya ngariyan na kasisinta wayasum akan dadawra na dito kesapatan yung ito penapaat sa alungan na mori. Apaman nadiskan yan kesapatong mga awliya diskan yan kesapatong mga nabi o di na sa mga mu'min na penapaat anta ang agiyang kuto ang mga wata arapas dalilan kesapatan agiyang kuto ang mga tao paman na mapasang ikasisinta o kubatan paman na agiyang kuto paman na sabab sa agiyang kuto adin yan ikang ganabaka sa agiyang kuto paman na mga rarata barat agad ang pangaginan sa kasisinta mga pagariang alhamdulillah kaya man yan apiatan o kaito na napaman na minitaros tan wag kaya seminar tan. Dia waktu bagus punya hukum pendalamatan akan sekanu sabab sa dia kuto paman na panaguntaman ni wamala sa dia kaya paman na dimitar hindi na paman na dim kelimpoy na dia kaya seminar tan. Kurikan dia kuto paman na bian sa hadith apaman na sumumin naskan yan yung kesababan sa paman na ketaguan sa panaguntaman lagi ang kuto panginoon niya ng muslim. Paman na di ba ka susuporta. Panganitan sa ikwatan paman na tawfikan tanong yan
sa mapia na ugi kaya kiasi minartan na wat na biya kuatan ron awan na paman na mi alitan ron mapia na kuatan to na walo man na paman na biya ko to maratao na napaman na dito to kuan sa pagputo sa biya ko to kapag walo yung paman na di mabago sa yan na manusia na nasumanusia na dito kamompli. Sa bala-balasakan Allah subhanahu wa ta'ala sa madagalamapian penalamatan muskanulamun wa hadulu wa hadulu salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ito na yung plano. Ito na sumul. Yang ba? Sumul yang kanoda, no stado.